Okay, may bago na naman tayong unbox ngayon. Ang NEVOKS FEELIN A1. Yan, bigay sa atin yan Sir Shawn ng NEVOKS Philippines. So, basahin muna natin kung anong nakalagay dito. So, ang laman niya ay device na 1000 mAh ang battery. NEVOKS A1 pad na 0.4, tapos 0.6, user manual, tsaka Type-C cable. Nice, ang ganda. Salamat NEVOKS Philippines. Ito na. Tanggal ko na yung plastic kanina. Siya may may butas. Uy, ang ganda na ito ah. Ito yung device niya. Ito airflow control. Ayos ito yung Type-C charging cable. Tapos malamang to 5 clicks to. Yun. So 1, 2, 3, 4. Ayan yung off. Laman ng box ay ito yung Type-C charging. Tapos may kasama siyang dalawang card. Ngayon, isang 0.4 at isang 0.6. Ayan, nakalagay naman dyan. Kitang kita, malinaw. Ito yung 0.4. Ito yung mismong unit. Angas ha. Maganda, may silipan siya ng juice dito. Kasi karamihan ng mga pads ngayon, hindi mo masilip yung ilalim eh. Nakita mo yung ibabaw. May bigat siya. Kaya hindi siya mong sobrang chipipay yung pagkakagawa. Ganda rin yung niya, pintura. Yan ang NEVOKS FEELIN A1. Nice. Salamat ulit NEVOKS Philippines. So testing na natin to. 0.4 muna tayo. Siyempre gagamitin natin juice. Ang recommended nila ang CHOLOS blend, Saltnik, Daman. 50 mg tayo kasi nabibitin tayo sa mababa. Paubos na nga oh. Ito kasi gamit ko talaga. Shout out Boss Cholo. Magkano naman. Wait, buksin na natin yan dito. So, ang fill port niya ito. Manipis ang ating kuko. Sungkutin na lang natin ito. O, diba? Dual purpose yun eh. Pang sungkit din yan ito. So, daman. Ang daman pala ay strawberry ice cream. Oo, hindi na ito abot. Malas naman. Uy, baba. Okay. So, konting-konti na lang pala natira. May kukuha tayo ng bago. Pero, tatry muna natin to. So, dapat ito yung minimum level niyan. So, mas mababa tayo sa minimum level. Sorry naman. Alay, ang sarap eh. Naubos tuloy. Mag-restock pa tayo kay Boss Cholo.
So ayan, try na natin. Pala, pagbago yung pads nyo, tapos kunwari napuno nyo yan, kailangan at least mga 2 minutes bago nyo gamitin para sure na yung juice pumasok na dun sa cotton nung cartridge. Kasi kung kakalagay nyo lang yan tapos kagad, ginamit nyo kagad, magbaburn kagad yung burn taste yan dahil hindi pa basa yung cotton. Okay, try natin. Okay, sulit. Sarap. Masarap. So, okay siya dito. Meron nga pala itong 3 modes Click mo lang itong 3 beses. 1, 2, 3. Babago ng kulay yan. So, blue. Yan yung mga pa yung blue. Basta parang medium. Pag green, yan yung pinakamalakas. Pag yung red, yan yung pinakamahina. Gamit ko red lang. Pero ang lakas ng bato. Sulit. Sarap. Kakailo Paano ba yan NEVOKS FEELIN A1. Kakaroon tayo na ito sa shop. Abangan. Sarap talaga. Isa pa. Yummy te. Bye bye. Next time ulit. Approve.